What's up everyone? My name is Brian and welcome back sa our video! Okay na masinggit ka. Pero kalawan no, it's Friday o kung ma-upload ako ni Sabado na no. Nadira ako agaw, welcome sa vlog. Dagan sa vlog pero wala lang na-upload kay daot akong computer no. Nadira ako. Dagang tao dire. Oops, kwarta. Karon mo ato og eskwelahan so maligo na ko pero nadira akong igaagaw na ko igsoon ng akong family akong manghod ang akong papa o mama. Akong papa siksi kayo, klaro ninyo. Siksi kayo na siya no. Add niyo siya sa Facebook. Wow! So karon no, maligo na ko kay murag late na ang inyong kababrayan no. Dagan pa kay kog glaso sa kinabuhi. So dapat tabunan ni mo Jim kay kanang mga YouTuber na ay transmission na tabune. So to dito mo ni Jim lahat na. Ang sa akong liwat, sa akong mama, sa akong papa. Wala! O sa silingan. Paligo na ko no. Napa ko sa CR. Gaya na ako maligo eh. Kung napansin yung dugay kayo maligo. So, tapunan sa kemurag. Sensitive part of the body ang kita niyo. Kung i-video pa na ako maligo ko. Pero joke lang no. So, see you. Rapis ko transmission ako ng at joke na. Alam mo no. Fresh from the bat mga kababrayan no. Kung nakita ninyo. Simota, yes! Humot pa na sa tanang humot na perfume sa tibuok kalibutan. So, ang buhaton na ko ron no, mukhaon, magilis, ug sanina, magandam sa mga gamit, then maganda na ta sa eskwelahan para makita ninyo kung unsay porma sa akong eskwelahan no. I'm in a university right now. Diba? Basta na rin English to. Nag-eskwela ko university no, Char University. Davao Oriental State University. Muna akong eskwelahan, no? So, pakitaon ang tamon niya. Mag-ilis sa jug ko kay... Gusto lang jug ko mag-ipagstorya sa inyo, no? Inani. Batog malangay ta. Kunya, di man na ninyo gusto kabulok ko. Kabulok ko sa inyo nang gusto ninyo. Driver to the point na. Sa eskwelahan na, bro. Di ba may natin yung mag-storya ka? Diya! Sige na. Guys, here we go, no? Ready na ko. Padung nakasapatos na ko, nakasanina na ko. I'm ready para maato na kong eskwelahan. Magbaktas na ko ron pa naman ito. Pero maulo mag-vlog sa labas. Saan man eh? Magkita na lang dito, no? Char lang, no? Pero karon nagbaktas pa ko kay buwan ko ron. Magsakay pa ron dito. Buwan to pa kong highway ron. Huwag mo lang to, di ba? Nyo na ako sa eskwelahan ron bago rin minahuman og Oo nga, tanga-tanga ka si Brian. Muning Tagalog lang ako na classmate. Hi everyone. It's DJ. Padong meron dito sa Mungkanan ron niya. Di ko ganahan mo video-video na dire kay ulaw kayo. Sir DJ kay nang pina-vlogger di siya na si mo kamot ba. Oo na, sige. Sir di na. So, ano na itong eskwelahan to no? Asa ito lang daw to. Eskwelahan ako no? Kailan na tayo po. Si Elnor, Kuan, Tilma, ay si Kuan, si Tito. Nagabaktas lang mi no? Kung magkaon eh. Ikaw pa na ako si Dexter. Og Walang init. si Abel. Muna pinaka-hard mo kanta sa mga. Sample na Abel para sa vlog Bel. Sige nang Bel, isa lang Bel. It's just to realize. Okay, tama na. Kay mahal na kung kuhaan pa dahil. Muna yung pinaka-maayo mo email sa mga. Oo, kita mana.
ka. Kisa man na kanang kuhan isa lang Diba? siya. Come here. Grabe. San dili ako na yung Bayad ka ni sa kuhan nga dagog mata. Gusto lang ko maghimog apology video. Char. Bitaw, sorry kay wala na ako man ang vlog hapon kay nalobat ako ang cellphone, wala ako kadalag kuan power bank, wala ako nakadalag charger. Ito ngod excited ko na mag-vlog. Dagan po nahitabo gahapon no na kuan di maayo. Char, atik lang. Pero mo to no, wala gyud ako man ang vlog na lowbat ko, na lowbat. So, mga lang to, no? Goodbye and see you next vlog or next video na ako. Mga lang to. Bye! Thank you, like, and subscribe. And ninyo kalimti. Muna pinaka-importante na butang na dili ninyo dapat kalimtan. Subscribe, like, view, comment. Add ko sa Facebook. Kaon mo. Tabang mo sa inyong ginakanan.